Hi everyone, it's Victor here of Accounting Archives, and for this video, we're going to talk about artificial intelligence in accounting. By the way nga pala, kung first time nyo makapanood ng video ko, please visit my channel for more accounting related videos. At mag-subscribe na rin kayo para dumami pa tayo. Artificial Intelligence or AI. Kung tatanungin mo yung lolo't lola mo nung panahon nila, siguradong hindi sila masyadong naniniwala or fictional lang yung artificial intelligence nung panahon nila. Pero actually, taong 1950, meron ng artificial intelligence na ginagamit sa business or nagsimula na ang pag-grow ng artificial intelligence. Maaaring naalala nyo na meron pang artificial intelligence na ginawa para si Deep Blue ba yun? Yung para lumaban sa isang chess master noong unang panahon. So actually, yung artificial intelligence is napaka-kalat na sa panahon natin. Sumabog siya noong 21st century. Halos nasa way of living na natin siya ngayon. Nandiyan na si Siri sa iPhone, di ba? Meron na rin tayo tinatawag na Alexa. So bakit nga ba little by little ini-embrace ng mga businessman ang artificial intelligence sa kanilang operation? So unang dahilan is artificial intelligence reduces the potential human error. Amazing at until now hindi pa rin natin naiintindihan entirely ang function ng utak. Pero kahit napakagaling ng utak, meron pa rin itong mga limitation katulad ng una, minsan unfair ang decision ng mga tao. Alam mo yun, minsan nagkakamali sila sa decision nila kasi nahahaluan din ng feelings, nagiging biased din sila with regards sa decision. At hindi rin may iwasan na sa tao, nagkakaroon tayo ng inconsistency with our output sa trabaho at common sa atin ang napapagod. Minsan, naipapasok pa natin yung mga personal na problema natin sa trabaho kaya minsan, kulang tayo sa focus. Dito lumalamang ang artificial intelligence provided that the AI is properly installed, implemented, executed, and maintained in the accounting system. Visible at makikita talaga ang efficiency and effectiveness ng AI provided that the AI is properly installed, implemented, and maintained in the accounting system. Specifically kapag ang process is routinary, yung paulit-ulit, tapos merong pattern at yung alam mo yung mga process na halos hindi mo na kailangan mag-isip kahit sasabi na lang kahit nakapikit ka, kaya mong gawin. Pwedeng palitan ng AI yan as long as wala masyadong analytical na ginagawa at yung mga process is parang routinary lang at may mga pattern. Kaya talagang i-replace efficiently and effectively ng AI yan. Pangalawang dahilan, AI has the opportunity for machine learning. So, bibigyan ko na lang kayo ng actual example dito para mas maintindihan niyo yung machine learning. Sa company namin, meron kaming bagong project na na-implement at nag-kick off na. Ito ay isang process sa accounts payable in which ang gagawin lang is i-scan yung invoice and then eventually yung pag na-scan yung invoice, the AI will eventually have the OCR, yung optical character recognition in which yung pag na-scan yung specific invoice, automatic niya nang mariread yung invoice number, yung vendor number, yung invoice date, pati yung invoice amount. So, initially, yung first milestone ng project is merong konting human intervention in which merong correction na mangyayari, yung parang fit gap na mangyayari between doon sa system or sa AI in which una, i-scan niya. May identify niya yung mga ilang parameters doon. Then subsequently, i-review yun ng encoder kung tama ba yung in-encode niya. And then eventually, i-correct niya kung may mga error. Kapag repeatedly ginagawa yun ng encoder at saka ng system, eventually yung system will adapt and learn dun sa process. And then kapag tumagal na yung prosesong ganon, yung system or yung AI will eventually learn and adapt sa process at ma-identify nila with a high precision ang pag-i-scan ng invoices in which hindi na kailangan ng human intervention. Ang gagawin na lang is i-feed na lang sa system or i-scan na lang yung actual invoice and then eventually naka-encode na siya sa system. Hindi na kailangan ng encoder. Alam nyo ba na malaking headcount sa Pilipinas ang ina-outsource dahil lang sa pag-i-encode ng AP? Malaking team yan, usually malaking tower sa isang BPO company ang AP invoice encoding. But with the advent of this kind of artificial intelligence in which i-scan mo na lang yung invoice at may encode na to sa system, maraming trabaho ang mawawala. Isa pang magandang nakakatawa at interesting na example ng machine learning. Narinig nyo na ba yung case ng Target? Ang Target is isang mall sa ibang bansa in which meron silang artificial intelligence, Yung kwento nun is yung AI ng market or ng store na yon identify na yung anak nung bumibili sa kanila ay buntis. Nauna pang nalaman ng AI na buntis yung anak niya kaysa doon sa tatay nung dalaga. Ang kwento kasi nun is ang AI ng Target has
the data analysis algorithm in which ina-analyze nila yung buying behavior ng mga customer. Na-identify nila yung status and behavior ng mga bumibili sa store nila. Isa doon is kapag ilang buwan ng buntis yung bumibili. So, ang nangyari, yung target nag-send ng email doon sa customer nila, na loyal na customer nila, ng mga promotion about pregnancy, mga flyers and promo sa mga crib, mga damit ng bata, na may mga picture ng humingiting sanggol. So, isang araw yung tatay nagreklamo doon sa manager ng store kung bakit nagsisend sila ng mga promotional sa anak nila about doon sa baby. Teenager pa lang yung anak niya eh. Di nag-sorry yung manager, pero nung nagkaaminan na, nag-sorry din yung tatay kasi na-realize niya na marami palang nangyayari doon sa bahay niya na hindi niya alam. Buntis pala yung anak niya. Di ba ang galing? Kahit sa YouTube and Facebook, di ba? Say for example, kapag sa YouTube, lagi kang nanonood ng video ko about accounting, laging ang suggested video mo, all about accounting. Or kung nanonood ka naman ng video about kay Ivana, edi laging content ni Ivana yung makikita mong suggested video sa'yo. Sa Lazada din, kapag bumili ka ng cellphone, eventually yung mga isasuggest na mga item sa'yo is about cellphone or cellphone accessories. Kaya kapag nakuha mo ang cellphone ng boyfriend or barkada mo, at ang laging nakikita mong ads doon is Titan Gel. Alam na, madalas pumunta yan sa mga malulupit na website, kaya may Titan Gel na advertising dyan. Uy, tigil nyo na yan, ha? So, ganun gumagana ang artificial intelligence sa buhay natin na minsan hindi natin napapansin, pero ganun ka-importante and relevant ang AI and algorithm sa buhay natin ngayon. Data is everything. Tingnan mo na lang yung Grab, wala naman silang kotse. Ang meron sila is data to connect kung sino yung mga may sasakyan at sino yung mga gustong sumakay. Pinakonek lang nila. Wala naman silang asset, di ba? Wala silang building, I think, na malalaki. What they have is data. Airbnb, wala naman silang hotel, di ba? What they have is data ng mga merong paupahan at mga gustong umupa. Kinokonek lang nila. Data is everything at this era. That's why algorithm and artificial intelligence is very relevant sa panahon natin ngayon at sigurado hanggang future natin yan. Pero pangatlo, ang AI is at its infant stage. As I've said, artificial intelligence could only be ideal sa mga process na routinary at may mga pattern. And with this limitation, here comes the strength of a human. So, hindi mo pwedeng asahan ang artificial intelligence to come up with the final decision. Kasi walang puso yan eh. Magbibigay ng mga suggestion yan na probably oo, magpapa-increase ng sale pero magiging detrimental naman sa branding at sa welfare ng company in its long term. Of this stage, hindi pa ganun ka-mature yung artificial intelligence. I'm not sure, probably in the coming 20 or 50 years, mas mag-i-improve pa to because as we can see, kung paano yung growth niya ngayon, very vast talaga at very mabilis talaga yung pag-growth ng artificial intelligence. Pero as of now, I think AI and human should work hand-in-hand together, capitalizing on each other's strength. Just like sa accounting, kasi aminado tayo na maraming process sa accounting ang paulit-ulit, routinary na kaya mong gawin kahit nakapikit ka. Sabi ko nga sa video ko dito na sa accounting cycle, maraming process dyan is automated na kasi minsan yung ibang process dyan kahit nakapikit ka, kayang-kaya mo siyang gawin. So kapag routinary at may mga pattern ang process, kaya kang palitan ng AI. Totoo, ang AI would replace some of the tasks of accountant, especially yung mga boring na job. Yung mga boring na paulit-ulit at nakakabatong process, kayang palitan ng AI yan. So beneficial siya actually, di ba? Kasi you can focus doon sa mga exciting at mga decision-making na process. So lesson lang din na gusto kong i-share sa video na to is, kung ikaw ay aspiring accountant sa future, huwag ka mag-focus sa mga kabisote or clerical process lang kasi for sure, eventually, sa future, mawawalan ka ng trabaho kapag ganyan ka lang din. Kailangan mag-improve ka din, mag-focus ka dun sa analytical process kasi kung mag-focus ka lang dun sa mga manual process, sa mga paulit-ulit na job, yung mga parang pagsulat-sulat lang, mawawala ng trabaho at relevance in the future. Totoo, maraming trabaho or task sa accounting process ang mawawala dahil sa AI. Pero isang katotohanan din na AI would eventually create more jobs in the future kahit sa accounting department. Nakita na natin to kahit noon pa nung industrial revolution pa lang na maraming trabaho ang tinanggal nung nagkaroon ng machineries, di ba? Pero katulad ng AI, nung nagkaroon ng machineries, nagkaroon din ng mga bagong trabaho with new technical skills
na nag-fit doon sa bagong environment ng business. Just like that, kapag nag-implement at nag-mature siguro yung AI, mawawala ng mga clerical at mga boring routinary jobs sa accounting process, but eventually, if you have the proper skills and if you have the proper relevance of knowledge, eventually in the future, magkakaroon naman ng bagong job opening sa accounting department with now the integration of artificial intelligence in the process. So ikaw, kung isa ka accounting student, be prepared to be more flexible to learn other stuff and things apart from accounting para ma-integrate mo rin siya in the future kasi eventually, business is evolving. Accountants are following what's the business happening or business environment. And as the standard is changing as well, accountants should be also flexible. So that concludes this video. Thank you guys and see you guys on my next videos. Bye!